I tell you the truth na ang pinaka-punot dulo ng problema ng bansa natin, lahat ng mga sinasabi natin, yung nandyan yung drugs, illegal drugs, nandyan yung gutom, lahat yung unemployment, tumaas pa yan, taas kayo karon. Ang pinaka-punot dulo talaga yan, sa totoo lang, is, para sabihin ko sa inyo tanan na kanang korupsyon. Tuo mo sa kuha, ako magsulti istorya sa inyo. Sa tinuod lang, hindi ko alam kung alam ni Presidente Duterte o hindi ko alam kung alam niya o hindi. Pero siyempre na pag panahon ni Pinoy, congressman ako noon, kalaban ko siya. Again, kalaban ko ako kay Pinoy noon dahil sa korupsyon. Yung mga tao niya, puro siyempre ayaw kong makihalo doon. Pero sa totoo lang, ngayon talaga, kung ano yung korupsyon sa past administration, yung kay Pinoy, mas dubli ngayon. Mas dubli o sobra pa. Maniwala ka sa akin. Sabi ko, hindi ko makakain yung mga ginagawa nito mga ito. Yung pagpangawat sa gobyerno, yan ang dahilan para bakit na naghirap. Yan ang dahilan ng bansa natin wala talagang progreso, walang development. Yan ang inaano ko. Sabi ko, hindi ko kailangan mag-stay dyan dito sa politika ng matagal o bakit guguluhin ang sarili ko dyan. Unless kung may vested interest ako, magnako ako dyan, gusto ko yung politics. Pero anytime pwede akong lumabas pwede akong umayo sa politika basta maayos lang yung bansa natin. Pero sa totoo lang, ang kinabukasan ng bansa nakasalalay. Kung hindi mabago yung sistema, wala tayong kinabukasan na maganda. Kung ano yung naranasan natin ngayon, mas triple pang maranasan natin after isang dekada, 2 dekada. Kasi kaya nga gumawa ako ng video, in-explain ko lahat, the economic situation of the Philippines at economic solution. Ang pinakapunot dulo na, example ko lang sa inyo, ganito ang bansa natin. Para malaman niyo ano ko na lang. Kasi gusto ko sana sa isang room para ma-explain ko sa inyo mabuti. Paano na gano'n? Doon sa room para walang ilaw. Kasi mas maganda din talaga hindi makikita yun. Para at least alam niya bakit tayo nandito. Kasi gusto ko, alam niyo kung paano sagutin niyo. Hindi ako tumatakbo para lang sa comfort ko, para lang magkaroon ako ng posisyon. No? Hindi ko kailangan yung posisyon, hindi ko kailangan sumikat, hindi ko kailangan magkakapera dyan. Binigyan ako ng Panginoon ng talent, binigyan ako ng kasikatan, binigyan ako ng pera. So na kailangan yan kasi pag namatay tayo sa mundo, wala tayong madadala.